ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 381. Ang shaman spirit, paano magagawa iyon ni Lin Fang? Walang nakakaalam kung ano ang nangyari. Naramdaman lamang nila ang ilang nakamamatay na chi at nang mawala ang lila na lawa, si Duya na sumanib sa kanyang espirito ng rhinoceros ay nawala. Nanatiling tahimik ang lahat at isang mapang apang nakamamatay na katahimikan ang naghari sa kapaligiran. Ang mga miyembro ng One Show sect ay nakatitig kay Lin Fang na may layuning pumatay, ang kanilang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Papatayin ko siya, sabi ni Wu Qing sa sandaling iyon. Gumawa siya ng isang hakbang pasulong, gusto niyang patayin si Lin Fang Teka, teka, sinabi ni Teng Huyao na agresibong pinatigil si Wu Qing at ibinaling ang kanyang ulo Hindi namin kailangan na pumunta ka at patayin siya Sabi ni Teng Huyao habang umiiling Kinailangan niyang pigilan si Wu Qing na patayin si Lin Fang Si Duyan ay napatay na, kung si Wu Qing, na pangatlong ranggo na mataas na opisyal, ay pumunta upang patayin si Lin Fang Lahat ay maniniwala na maliban kay Wu Qing, ang wanang show sect ay walang iba pang mahuhusay at namumukodtanging mga disipulo Maniniwala silang lahat na si Wu Qing ang tanging taong makakapatay kay Lin Fang. Nilinggan ni Teng Wu Yao ang kanyang ulo at tumingin sa isang binata. Ang binata na iyon ay mukhang isang nakababatang Teng Wu Yao, ito ay dahil sa sarili niyang anak. Wu Teng Wu kahit na hindi siya isa sa walong mataas na opisyal, dapat siyang maging isa-ayon sa pinaniniwalaan ng mga tao sa sekta. May mga alingaw-ngaw na may hawak siyang pambihirang lakas. Ang higit na ikinamangha ng mga tao ay nagmana si Hu sa makapangyarihang espiritu ng kanyang ama. Wu Xin, pumunta at patayin siya. Walang pakialam na sabi ni Teng Wu na ikinagulat ng lahat. Sa pagakyat ni Teng Wu Zin, si Lin Fang ay lubhang malas. Sige. Sabi ni Wu Zin habang tumatangok. Tumakad siya pasulong at tumingin kay Lin Fang. Magandang mata. Tumingin si Lin Fang sa mga mata ni Wu Zin, mukhang napakahayop. Ang mga disipulo ba ni Wan Shomen ay magkakasunod na lalaban? May balak ba silang magpalit? Nanunuya si Yu Qingshan. Ang lakas ni Hu Zin ay katulad ng kay Duyan, nakalusot na rin siya sa ikatlong layer ng Zuan Chi, nagawang patayin ni Lin Fang si Duyan, kaya sinabi ko kay Hu Zin na pumunta at patayin siya, maaari bang mayroon ka may problema ba? Sabi ni Teng Uyao sa malamig na tono. Malamig na umungo si Yu Qing Shan at magsasalita na sana nang, ibinuka ni Lin Fang na nanatiling tahimik ang kanyang bibig. Kung gusto niya akong patayin, tingnan natin kung may kakayahan siya. Ha! nang marinig ng karamihan si Lin Fang, natigilan sila, talagang mapangahas siya, napatay niya si Duyan at gusto pa ring lumaban kay Wu Zin, kahit na pareho ang antas ng cultivation ni na Wu Zin at Duyan, tiyak na mas malakas si Wu Zin kaysa sa Duyan, kung hindi, hindi siya hihilingin ni Teng Huyaw na lumaban kay Lin Fang. Tahimik na tumingin si Yu Qing Shan kay Lin Fang, ang ugali ni Lin Fang ay katulad ng sa kanyang lolo. Si Wu Zin ay humakbang pasulong at dumating sa harap ni Lin Feng, ang kanyang mga mata ay nagpapakalat ng isang hayop na liwanag na maaaring magpanginag sa kaluluwa ng isang tao, parang hinihigop ang kaluluwa ni Lin Feng mukhang napakamakahayop ng mga mata niya. Kumunat ang nuon ni Lin Fang, sa sandaling iyon, talagang naisip niya na ang mga mata ni Hu Zin ay parang sa isang hayop at nakaramdam siya ng panganib mula sa mga mata na iyon. Kailangan niyang magingat. Medyo malakas ka, nagawa mong patayin si Duyan, pero nasaktan mo ang one show sec kaya kahit malakas ka, tiyak na mamamatay ka pa rin. Mahina hong sabi ni Hu Zin. Ang kanyang itim na tiyang pao ay kamakaway sa hangin. Kaagad pagkatapos, isang bagyo ang nabuo sa kanyang likuran wala siyang malakas na pangangatawan at hindi siya mukhang malakas na tao talagang mas mahina siya kaysa sa lahat halika sabi ni Lin Feng hindi na niya kailangan magdagdag ng kahit na ano ang laban lang ang nasa isip niya nang inagang katawan ni Hu Xin, ang kanyang mahina at marupok na katawan ay nagsimulang dumausdos sa hangin at mabilis siyang nakarating sa harap ni Lin Feng sabi niya habang nakatitig kay Lin Feng tingnan mo ako tumingin si Lin Feng kay Hu Xin at nagsimulang ito ay kung ang kanyang kaluluwa ay hindi na nakatali sa kanyang katawan na parang gusto nitong kumawala at pumunta kay Hu Xin. Naramdaman ni Linfang ang isang napakalaking lakas na dumadaloy patungo sa kanya at ang kanyang ekspresyon sa mukha ay nagbago ng husto. Tulad ng isang ilusyon, mabilis na umatras si Linfang. Isang marahas na hangin ang dumaan sa kanyang mukha at isang masamang lamig ang sumalakay sa kanyang buong katawan dahilan upang siya ay manginig, gaano kalamag. Umatras siya ng mahigit isang daang metro at tinitigan si Wu Zin. Si Wu Zin ay mukhang masama at walang awa at ang kanyang mga mata ay mukhang mas mapanganib, siya ay mas banta kaysa kay Duyan. Wu Teng Yao, ang iyong anak ay mas malakas kaysa sa ibang mga disipulo ang kanyang espirito ng shaman ay hindi kapanipaniwala, maaari itong makaimpluensya sa mga kaluluwa ng iba pang mga magsasaka, at maaari itong magamit upang kontrolin ang mga mabangis na hayop. Ang pagpapadala kay Huzin upang patayin ang binatang iyon ay talagang nangangahulugan na may tiwala ka sa kanyang kakayahan. Walang pakialam na sabi ni Yu Qingshan na parang nambobola niya si Teng Huyao ngunit sa totoo lang, binabalaan lang niya si Lin Feng tungkol sa espirito ang shaman spirit ay ang pinakamahusay na espirito ng One Show Sect. Maaari nitong akitin ang kaluluwa ng kalaban at masisip sa paito. Kapag ang isang kalaban ay nagpupumilit na mabawi ang kontrol sa kanyang kaluluwa, madali para kay Wu Zin na patayin sila. Ilang sandali bago ito, si Lin Fang ay nahirapan at halos hindi nakatakas mula sa pag-atake ni Wu Zin. Sa kabutihang palad ang kaluluwa ni Lin Fang ay mas malakas kaysa sa karamihan, kung hindi ay siya ay namatay. Mf. Malamig na pinandilatan ni Teng Huyao si Yu Qingshan. Malinaw na naiintindihan niya na sinabi ni Yu Qingshan ang mga salitang ito para marinig ito ni Lin Fang tumingin si Lin Fang kay Yu Qing Shan nang may pagpapahalagang tingin, hindi maintindihan ni Lin Fang kung bakit patuloy siyang tinulungan ni Matanda. Nang makita ni Lin Fang na nakatingin sa kanya si Yu Qing nagbigay siya ng isang mainit na ng ngiti at tumango bilang pasasalamat. Ang pagkilos na iyon ay nagpabilis ng tibok ng puso ni Yu Qing at nagliwanag ang kanyang mga mata. Ang dugo ay mas makapal kaysa tubig. Pagkatapos ng lahat, si Lin Fang ay anak ng kanyang mahal at pinakamamahal na anak na babae. Kahit gaano pa kalaki ang poot niya sa kanyang puso, hindi niya masisisi si Lin Fang. Ito ang dahilan kung bakit niya binalaan si Lin Fang kinamumuhian niya ang ama ni Lin Fang, si Lin Hai, dahil siya ang naging dahilan upang putulin siya ng sarili niyang anak, ngunit apo pa rin niya ang apo niyang si Linfang. Malamang na hindi alam ni Lin Fang ang mga bagay na ito, sa isang simpleng ekspresyon, ginawa niyang naninginig ang puso at kaluluwa ng matanda, at naging dahilan pa ng pag-iisip ng matanda. Hindi lang si Linfang ang hindi nakakaalam tungkol sa mga bagay na ito, bukod sa ilang miyembro ng Yuklan at dalawang miyembro mula sa Yuklan, walang nakaintindi kung bakit tinutulungan ng pinuno ng Yuklan si Linfang. Fang. Tumingin si Wu Zin kay Yu Qing Shan at malamig na gumiti. Ang babala kay Lin Feng ay walang silbi. Papatayin pa rin niya ito kahit na, Lin Feng, tingnan mo ako. Tiwalang sabihin. Gayon paman, sa sandaling iyon, hindi siya pinansin ni Lin Feng, agad niyang ipinikit ang kanyang mga mata at naging mas malinaw ang kanyang mga pangunawa at pandama. Malinaw at malinaw sa kanyang isipan ang lahat ng nasa paligid niya. Siya ay nasa pagsasalim ng lupa. Ha! Sumimangot si Hu Xin at ngumiti. Sa tingin mo ba makakatulong iyon sa iyo? Pagkatapos ay nagsimulang maglakad si Hu Xin patungo kay Lin Feng. Isang misteryosong enerhiya ang nagsimulang gumalaw patungo kay Linfang na nagpasimulang manginig si Linfang. Gaya ng inaasahan, kahit na nakikita niya ang lahat sa kanyang paligid salamat sa pagsasanib ng lupa, maaari pa rin siyang maapektuhan ng espiritu ng shaman. Kung gusto mo akong patayin, pumunta ka lang, sabi ni Linfang na malamig at nakahiwalay. Ang kanyang katawan ay sumugod sa kalangitan at naging isang araw na ito sa hangin patungo sa abot tanaw. Ang pagkilos na iyon ay nagulat sa lahat, gusto ni Linfang na tumakas. Habulin mo siya. Ang ilang miyembro ng One Show Sect ay nagsimulang lumipat, gusto nilang habulin si Lin Fang ngunit sinabi ni Teng Huyao sa isang hiwalay na paraan. Huwag kang mag-alala tungkol dito, manatili dito. Patriarch, sabi ng ilang tao, hindi nila naiintindihan, gusto ni Lin Fang na tumakas at wala siyang pakialam. Hindi siya makakatakas, babalik si Wu Zin na may ulo. Sabi ni Teng Huyao na parang sobrang tiwala. Kumisla pang siluet ni Wu Zin at lumipat din siya sa abot tanaw, hinahabol niya si Lin Fang para patayin siya. Nang marinig ng mga miyembro ng One Show Sect si Teng Huyao, tumango sila. Sa katunayan, tiyak na papatayin ni Wu Zin si Lin Fang, malapit na siyang bumalik kasama ang ulo ni Lin Fang. Dahil sinabi ito ng Patriarch, ang aking angkan, ang Yu Clan, ay mananatili rin dito at hihintayin si Wu Zin na bumalik kasama ang ulo ni Lin Fang. Sabi ni Yu Liushui na may walang pakialam ng iti sa kanyang mukha. Bukod dito, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa tabi ni Yu Qing Shan ay sumulyap kay Yu Qing Shan at nakita na lamang niya na ang matanda ay nawawala sa pag-iisip. Ilang sandali pa, tumingin si Yu Qing Shan sa direksyon ni Lin Fang at kumalma hindi gumalaw si Yu Qingshan, kinailangan ni Lin Feng na umasa sa kanyang sarili para mabuhay. Ang mas malalaking grupo ng impluensya ay hindi gumagalaw, walang sumusunod sa kanya. Hinihintay lang nila na ibalik ni Wu Zi ang ulo ni Lin Feng. Sa sandaling iyon, tumawid na si Lin Feng ng ilang daang kilometro, ang kanyang silweta ay walang humpay na kumikislap habang siya ay nagmamadali sa malayo. Bukod dito, mahigpit na sinusundan siya ni Wu Zin, hindi siya mabagal at mabilis na tumatakbo sa kalangitan. Si Lin Feng ay tumagos sa isang beast forest, sinusubukan ba niyang labanan siya doon? Gusto lang ba niyang mamatay? May shaman spirit si Wu Zin, kaya niyang kontrolin ng anumang halimaw doon hangga't hindi sila masyadong malakas. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay huminto si Lin Fang, sa wakas ay nakapaglakbay na siya ng sapat. Ang silweta ni Lin Fang ay kumikislap nang mapunta siya sa isang puno. Malamig niyang tiningnan ang papalapit na silhuet ni Wu Zin. Si Lin Fang ay mukhang kalmado at tahimik ngunit ang kanyang ekspresyon sa mukha ay naglalaman pa rin ng malamig na layuning pagpatay. Kahit anong tingin mo dito, wala siyang nakikitang takot. Tumapag si Wu Zin sa isang puno na nakaharap kay Lin Fang. Nang makita niyang mukhang kalmado si Lin Feng, nagulat siya, agad siyang tumawa at sinabi. Hindi ka talaga natatakot sa kamatayan, di ba? Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 382. Pagkontrol ng hayop. malino na hindi ka rin natatakot sa kamatayan. Sagot ni Lin Feng na ikinagulat Wu Zin. Ang makahayop na tingin sa kanyang mga mata ay biglang lumitaw muli. Nagbago din ang mga mata ni Lin Feng, lumitaw ang dalawang walang ekspresyon na itim na mata matagal nang hindi ginamit ni Linfang ang kanyang celestial spirit at sa gayon ay hindi niya nakita ang mundo sa kadiliman sa mahabang panahon. Malinaw na nakikita ni Linfang ang lahat ng nangyayari sa paligid niya. Ang pagsasanib ng lupa at ang daigdig ng kadiliman ay magtatulad ngunit naging sanhi ito ni Linfang na makaranas ng ganap na magkakaibang sensasyon. Sa sandaling iyon, wala na siya sa iisang mundo. Ang tanging nakikita ng kanyang mga mata ay isang mundo ng kadiliman, isang madilim na mundo na pag-aari ni Linfang. Si Linfang ay nanatiling nakatitig kay Wu Zing gamit ang kanyang itim na mga mata, sa pagkakataong ito, hindi niya sinusubukang tumakas sa sandaling iyon, malinaw na naiintindihan ng utak niya ang lahat, parang walang makakaimpluensya sa kanya. Napansin ni Hu Zi na ang mga mata ni Lin Fang ay ganap na itim, ito ay nagpanginag sa kanya. Ang mga mata ni Lin Fang ay tila mas kakilakilabot kaysa sa kanyang mga mata. Ang ilang mga ilaw ng hayop ay lumitaw mula sa mga mata ni Hu Zi at sumugod patungo kay Lin Fang. Gayunpaman, ang dalawang itim na mata na ito ay mukhang walang emosyon. Hindi man lang sila kumikislap, napuno lang sila ng sensasyon ng walang katapusang kadiliman habang walang emosyon nilang tinitigan si Hu Zin, na ikinasimangot niya. Nakapagtataka, ang kanyang mga mata ay naging inutil at hindi na si Lin Fang. Hindi masama, ngunit, kaya ano? Sabi ni Hu Zin sa malamig na tono. Umaban siya ng isang hakbang at biglang nawala. Sa isang iglap, nakarating na siya sa harap ni Lin Fang, umiihip ang isang madilim at malamig na hangin habang ang napakalaking yelo na chi ay tumaas at sumugod patungo kay Lin Fang. Ito ay isang sorpresang pag-atake. Naramdaman ni Lin Fang ang yelong chi at mahina hang bumalik. Nagtataka si Lin Fang kung anong kasanayan ang natutunan ni Hu Zin upang makagawa ng ganoon kalamag na chi. Umuurong sabi ni huzin na may malamig na ng ngiti sa kanyang bibig. Muling kumislap ang kanyang siluet, malapit niyang hinahabol si Lin Feng. Kahit saan dumaan ang malamig na hangin, isang layer ng yelo ang mabubuo sa mga puno, habang ang hangin ay umihip pabalik-balik, ang mga puno ay mabilis na natatakpan ng maraming layer ng yelo na dahan-dahang nagsimulang pumatay sa lahat ng mga halaman sa lugar. Ang bilis. Napakabilis ng paggalaw ni huzin kaya naramdaman ni Lin Fang ang pressure, ang malamig na hangin na iyon ay lubhang mapanganib at gumagalaw sa hindi kapanipani walang bilis. Pinalamutian ni Lin Linfang ang isang purong chi sword at lumabas ang apoy mula sa kanyang katawan, ngunit sa sandaling iyon, ang dalisay na araw na si chi ay hindi nakasisilaw tulad noong nakikipaglaban siya kay Duyan. Noong pinatay mo si Duyan, malamang nagamit mo na ang iyong purong chi. Sabi ni Wu Zin habang nakangiti ng mapansin niya na ang dalisay na chi ni Lin Linfang ay nawala ng kaunting kapangyarihan. Hindi mo kailangan subukan at itago ito, nagsasanay ako ng mas mababang kasanayan sa buwan, lubos kong naiintindihan ang iyong kasanayan sa araw, hindi mo ako malilin lang. Patuloy na sinasagot ni Wu Zin ang kanyang sarili. Pagkatapos ay biglang umatake muli si Hu Xin at sinuntok ang kapaligiran na lumikha ng isang unos na sumabog patungo kay Lin Feng. Nang bumangga ito kay Lin Feng, ang kanyang purong araw na chi at ang kanyang espada ay agad na nagkalat. Lower Moon Skill. Kaya pala, tila biglang naintindihan ni Lin Feng. Si Meng Qing ay nagpraktis ng Lower Moon Skill, ang Moon at Sun Skills ay nagawang magpawalang bisa sa isa't isa, tisa. bukod pa, si Meng Qing ay sinabi rin sa kanya na ang kanyang Cosmos Burning Sun Skill ay kasalukuyang may kapangyarihan lamang ng Lower Sun Skill si Wu Zin ay nagsasanay ng mas mababang kasanayan sa buwan, ngunit ang kanyang antas ng pagilinang ay mas mataas, kaya ang kanyang mga pag-atake ay mas malakas, ngunit iyon ay inaasahan. Ang isa pang malamig na hangin ay nagsimulang umihip at isa pang bagyo ang bumagsak sa katawan ni Lin Fang. Pakiramdam ni Lin Fang ay mapifreeze siya ng buhay, gaano kalamag. Sinubukan ni Lin Fang na umatras ngunit tila hindi payag si Wu Zin na bigyan siya ng anumang pagkakataon. Siya ay mahigpit na sumusunod sa kanya sa buong oras, gamit ang malamig na hangin upang mapabilis ang kanyang bilis. Kahit na ang mga persepsyon ni Lin Fang ay lubhang talamak kapag ginagamit ang kanyang mundo ng kadiliman at kahit na nakikita niya ang bawat galaw ni Wu Zin, hindi pa rin niya nagawang makatakas mula sa malaking lugar na naaapektuhan ng malamig na hangin, hindi man lang naiwasan ni Lin Fang ang hangin, sa makatawid, kahit na nakikita niya ang mga galaw ng kalaban ay wala pa rin silbi. Ang lower moon skill ni Meng Qing ay lumikha din ng ice chi, bukod pa, ang lower moon skill ni Wu Zin ay mas mahina ngunit mas malapot, ang lamig na nasa loob ng kanyang mga pag-atake ay hindi may kukumpara kay Meng Qing, ngunit napakahirap iwasan ang mga mata ni Linfang ay itim na tulad ng dati at ang kanyang mga iniisip ay napakalinaw. Ang mga pag-atake ni Hu Zin ay pawang tumutuon sa kanyang ulo, natakot si Linfang na sa kalaunan, siya ay tamaan ng kamao pati na rin ang bagyong nilikha nito. Mukhang kung hindi ko gagamitin ang buong kapangyarihan ko, hindi ako makakatakas ngayon. Naisip ni Linfang, napakalakas ni Hu Zin. Gayon din, naubos ni Linfang ang sobrang purong chino ang lumaban siya kay Duyan. Sa loob ng kanyang purple na lawa, ginamit niya ang kanyang itim na lotus para patayin si Duyan sinunog niya siya ng buhay hanggang sa wala nang natira kundi abo. Gayunpaman, ang problema ay nakikipaglaban siya ngayon sa isang taong mas malakas kaysa kay Duyan. Ang isa pang nakasisilaw na espada ay lumitaw, si Lin pagkatapos ay biglang lumiko upang tumakas. Kung kailangan niyang patayin si Wu Zin, mas mabuting gawin ito sa pinakamalayo sa One Show Sect hanggat maaari para magkaroon siya ng ulo kapag nagsimula na silang maghabol. Kung nagawa ni Lin Fang na makalayo at mapatay si Wu Zin, magkakaroon siya ng sapat na oras upang ligtas na makatakas ang kamao ni Hu ay lumikha ng isa pang bagyo at sumugod patungo sa espada ni Lin Fang. May mapanuksong ngiti pa rin si Hu Zin sa kanyang mukha. Gusto ni Lin Fang na tumakas. Naisip pa rin ni Lin Fang na makakatakas siya rito. Maari nilang ipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban sa kalaliman ng Nine Dragon Mountain Chain at gagamitin ni Hu Zin ang paghabol upang makita kung makakahanap siya ng naaangkop na mabangis na hayop upang pamuin. Kaya niyang pumatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato at makahanap ng halimaw na angkop sa kanya. Si Wu Zin ay hindi mabilis o masyadong mabagal, mahigpit niyang sinusundan si Lin Fang. Siya ay nagkaroon ng pakiramdam ng ganap na kontrol. Para sa kanya ito ay isang biro, si Lin Fang ay patay na, siya ay isang patay na naglalakad, hindi na kailangang magmadali si Wu Zin. Mahuhulaan ni Lin Fang kung ano ang iniisip ni Wu Zin. Sa kanyang mundo ng kadiliman, gumiti siya ng malamig, huminto din siya sa paggalaw ng buong bilis. Nagsimulang tumakbo si Lin Fang sa mga dulo ng mga puno, para makapagpatuloy siya sa paggalaw ng napakabilis ngunit nang hindi gumagamit ng purong chi, nabawi niya ang kanyang purong chi habang ginagawa ito. Si Wu Zin ay kumikilos na bastos at sobrang kumpiyansa hindi ka ba nagsasawang tumakbo ng palayo ng palayo? Hindi mo ako matatakasan. Ang dalawang tao ay nasa itaas sa isang masukal na kagubatan, sinabi ni Wu Zi ng mga salitang ito sa malamig na pananuya. Si Lin Fang ay tumatakbo pa rin ng mabilis sa mga puno at nagsimulang bumagal hanggang sa tuluyan na siyang huminto. Tumingon siya, itim at walang emosyon ang mga mata. Talaga, tama ka, sapat na ito. Walang pakialam na sinabi ni Lin Fang bago'y dinagdag. Tunit hindi ko sinusubukang tumakas mula sa iyo. Hindi ka ba tumatakas sa akin? tumingin si Huzin sa paligid at nakita ang ilang mabangis na hayop sa lupa na gumagalaw patungo sa kanila. Tila napansin nila na may dalawang tao na lumapit sa kanilang nasasakupan. Ang mga mata ng mga halimaw na ito ay tila malamig sa yelo. Bago ka mamatay, ipapakita ko sa iyo ang kapangyarihan ng Shaman Spirit. Sabi ni Huzin sa malamig at hiwalay na paraan. Kagad pagkatapos, lumitaw ang kanyang espiritu sa hangin. Ang kanyang espiritu ay tila isang masamang espiritu, ito ay lumulutang ng marilag sa hangin hindi ito mukhang anumang nabubuhay ngunit sa sobrang lamig na china inilalabas nito mula sa mga mata nito, ito ay mukhang hayop at masama. Isang multo. Iyon ang unang salitang pumasok sa isip ni Lin Fang. Nagmistulang multo ang spirit shaman na iyon, mukhang mahina na para bang matatenggi ito ng malakas na bagzo ng hangin. Gayunpaman, ang malamig na mga mata nito ay mukhang napakapangit at nakakatakot. Tingnan mo itong malinaw, ngayong nakita mo na ang kapangyarihan ng shaman spirit, maaari kang mamatay na masaya. Sabi ni Hu Zin sa masamang tono kagad pagkatapos ang kanyang bibigay nanginginig at sinabi niya habang malamig ang tunog at hiwalay Ipinakilala kita sa aking shaman spirit ngayon ay oras na para mamatay Nang matapos magsalita si Wuzin tumaas ang kanyang espiritu sa hangin pagkatapos ay nagsimulang lumabas ang kakaiba at masasamang mga thread ng chimula sa espiritu na nagpatigil kay Linfa Ang espiritung shaman na iyon ay tila may sariling buhay Ang pagsulyap dito ay nagbigay kay Linfang ng pakiramdam na ang kanyang kaluluwa ay manghihina hanggang sa ito ay masipsip Ngunit ang Shaman Spirit ay sumulyap lamang kay Linfang sa isang segundo, kaagad pagkatapos, ito ay lumus at pababa patungo sa isang mabangis na hayop. Katulad ng isang multo, bumaba ito mula sa langit na may kasamang puting liwanag na bumabalot sa mabangis na hayop. Tumabo ang paningin ng mabangis na hayop at pagkatapos ay unti-unting lumuwag ang mga mata nito, mabilis itong sumuko. Ano ang isang hindi kapanipaniwalang espirito, ito ay medyo nakakatakot. Naisip ni Linfang na natulala. Nakakatakot ang Shaman Spirit na iyon, madali nitong makontrol ang mga mabangis na hayop. Tor. Nagsimulang tumakbo palayo ang mga mabangis na hayop sa paligid, ang espiritong shaman na iyon ay nakakatakot sa kanila. Ang mga mababangdas na hayop sa antas ng ling ay napakatalino, ang mga hayop na antas ng zuan ay higit pa, paanong hindi nila napansin kung gaano kakilakilabot ang espiritong shaman na iyon. Puu, huh, huh. ang ilang mga alulong na tila sila ay lumabas mula sa kailaliman ng impyerno ay pumuno sa kapaligiran. Ang silweta ng shaman ay kumikislap at damapo ito sa isang antas ng zuan na mabangis na hayop na sinusubukang tumakas ngunit napakabagal. Ang mabangis na hayop na iyon ay agad na tumitig sa shaman, at sa isang iglap, naging masunuri ng Zuan level beast na iyon. Napakabilis, ang mga mata nito ay naging katulad ng sa unang mabangis na hayop, ito ay sinapian din. Sa isang kisap mata, dalawang mabangis na hayop na antas Zuan ang napunta sa ilalim ng kontrol ng shaman. Ang espiritu ng shaman ay nagmula sa isang sinaunang angkan, isang karangalan para sa iyo na masaksihan ng mga kakayahan nito, maaari kang mamatay na masaya. Sabi ni huzin Zin. Pinagmamastan siya ni Lin Fang at napapailing, ang problema ay ang iyong espiritu ay makokontrol lamang ang mga kaluluwa ng hayop at tulad ng isang pamamaraan ng pangakit, ang iyong espiritu ay walang silbi laban sa mga taong may malakas na kaluluwa. Sinabi ni Lin Fang pagkatapos mag-isip ng ilang segundo at pagkatapos ay sinabi habang nakangiti. Sa tingin ko ngayon ay dapat maging perpekto, ipapakita ko rin sa iyo ang aking espiritu. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 383. Celestial Fangs. Walang silbi. Napakamatapang. Ungol ni Wu Xin habang mukhang galit. Ang sinabi ni Lin Fang ay ang malupit na katotohanan. Itinuro niya ang mahinang bahagi ng espirito ni Wu Zin. Ang lahat ng kapangyarihan ng shaman ay namamalagi sa kakayahan nitong akitin ang kaluluwa ng isang kalaban at makuha ito. Ito ay kung paano makontrol ni Wu Zin ang mga mabangis na hayop. Kahit na ang antas ng sistema ng mga mabangis na hayop ay katulad ng sa sistema ng cultivation layer ng tao, ang isang ordinaryong mabangis na hayop, kahit na ito ay napakalakas, ay hindi pa rin kayang tumugma sa kaluluwa ng isang tao. Ang mga mabangis na hayop ay madaling makontrol, ang espiritu ng shaman ay maaring kontroli ng mga mabangis na hayop at sumipsip ng kanilang mga kaluluwa ngunit maaari lamang nitong akitin ng mga kaluluwa ng mga tao, wala itong kapangyarihan na kontrolin ng mga magsasaka ng tao. Siyempre, para lang makontrol ang mga mabangis na hayop ay hindi ka panipaniwala. Talagang makikita ko kung anong uri ng espiritu ang plano mong ipakita sa akin. Sabi ni Wu Zin habang nakatitig kay Lin Fang. Sa sandaling iyon, ang shaman spirit ay lumipat pabalik kay Wu Zin at ang dalawang mabangis na hayop na nasa ilalim ng kontrol nito ay bumamon din sa hangin, may isang may pakpak na tiger beast at isang condor lion ang mga mata ng dalawang mabangis na hayop ay mukhang uhaw sa dugo, sila ay nakatitig kay Linfang habang mukhang napakabangis. Mabangis na hayop, kung hindi ka matatakot sa kanila, bakit ako matatakot? Walang pakialam na sabi ni Linfang. Isang walang katapusang daloy ng mga purple na ilaw ang lumitaw at naging isang walang katapusang daloy ng mga purple snake na agad na nagpasikip sa katawan ng dalawang mabangis na hayop. Ang may pakpak na tigay at ang condor lion ay nagsimulang manginig, ang mga lilang ahas ay patuloy na nagdaragdag ng higit at higit na presyon, ang dalawang mabangis na hayop ay dinudurog. Yan ba ang espiritu na gusto mong ipakita sa akin? Nakita ko na, sabi ni huzi na parang walang pakialam. Itim pa rin ang mga estudyante ni Lin Fang. Di ba sabi mo pwede akong mamatay na masaya dahil nakita ko ang shaman spirit mo? Ipapakita ko sa iyo ang aking espiritu, ito ang unang pagkakataon na ilalabas ko ito habang ginagamit ang purple spirit. Nang matapos magsalita si Lin Feng, isang dagandong ng dragon ang pumuno sa kapaligiran. Sa likod ni Lin Fang ay may isang dragon na may anim na ulo, ito ay napakalaking katawan na may anim na ulo pagkatapos ay matarik na umangat sa hangin sa likod ni Lin Fang, habang nakatingala sa langit, nagpakawala ito ng malakas na dagandong. Si Lin Fang ay may isa pang espirito at ito ang unang pagkakataon na pinalaya niya silang dalawa ng sabay. Dual Spirit Nang marinig ni Hu Xin ang dagandong ng dragon, nagsimula siyang manginig sa taot. Si Lin Fang ay nagtatago ng kanyang lakas sa buong panahon. Siya ay nakakagulat na host ng isang dual spirit. Bukod dito, sa sandaling itinaas ng ikaanim na dragon ang ulo nito at umungol sa langit, si Wu Zin ay nagsimulang magpanik, nakatitig siya sa anim na ulo ng dragon, ang kanyang mukha ay nagbago ng husto at ang kanyang puso ay nagsimulang marahas na kumabog sa kanyang dibdib. Paano yun posible? Paano yun posible? Hindi makapaniwala si Wu Zin sa kanyang mga mata, hindi maaaring taglayin ni Lin Fang ang espiritong iyon. Ito ay ang Celestial Fang Spirit, ang espiritu ng dugo ng Yuklan, tanging direktang mga inapunang ang kadugo ng Yuklan ay magmamana ng espiritong iyon. Ang pangalan ng pamilya ni Lin Fang ay Lin, paano siya magkakaroon ng espirito ng Yuklan? Nang makita ni Lin Fang ang ekspresyon ng mukha ni Wu Zin na biglang nagbago, siya ay labis na nagulat, kahit na siya ay may dalawahang espirito, si Wu Zin ay isa ring napakalakas na magsasaka, bakit siya magugulat na makakita ng dalawahang espirito, marahil ay nakatagpunan niya. Isang dual spirit user dati. Yu ba ang family name mo o Lin? Tanong ni Wu Zin habang nakatitig kay Lin Fang. Yu, kumunat ang noo ni Lin Fang. Tulad ng Yuklan. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ni Wu Zin. Mukhang hindi mo alam. Sabi ni Hu Zi nang makita niya ang ekspresyon ng mukha ni Lin Fang. Kumikislap ang kanyang mga mata. Bigla niyang naalala na ilang sandali bago tinulungan ni Yu Qing Shan si Lin Fang, bukod pa sa hinikayat niya ang mga nakatatanda ng Yu Clan at Wan Shou Sek na huwag atakihin si Lin Fang. Gayon din, bakit patuloy na iniiwasan ng Yu Clan ng direktang pagpatay kay Lin Fang at sa halip ay inilipat ang responsibilidad sa Wan Shou Sek? Sa sandaling iyon, biglang nagkaroon ng hindi mabilang na mga tanong si Hu Zin. Ano ang nangyayari? Narinig din niya na ang ikatlong elder ng Yuklan, si Yukyu, ay napilayan ng may-ari ng Lovesick Forest. Pagkatapos noon, pinatay siya ng isa sa pangkat ni Doan Huya. Bakit pinili ni Doan Huya na sakta ng Yuklan dahil kay Linfa? Kaagad pagkatapos, naramdaman ni Huzin na mas naiintindihan niya ang sitwasyon, bukod pa, lalo siyang nagulat habang iniisip niya ito. Labing walong taong gulang, sa sandaling iyon, labing walong taong gulang si Linfa. Hindi kaya nagkataon lang, naramdaman ni Huzin na siya ay nalinlang at isa lamang siyang sangla para sa Yuklan na humimok sa one show sec na patayin si Linfa kung tama ang kanyang hakahaka, anak niya si Linfang. Sa ganoong sitwasyon, kaya ba niyang patayin si Linfang? Kung gagawin niya, hindi ba siya lalapit at papatayin siya? Labing walong taon na ang nakalipas at walang nakakaalam kung anong antas ng pagilinang mayroon ang apat na pinakanakasisilaw na mga henyo. Nabalitaan ni Hu Zina ang isa mula sa Imperial Clan ay nakarating na sa rurok ng cultivation at na walang makakalaban sa kanya sa Zuyu. Sa ganang kanya, siya ay palaging itinuturing na pangalawang pinakamalakas na magsasaka ng Zuyu, labing walong taon na ang lumipas, walang nakakalam kung gaano kitakot ang kanyang pagilinang sa landas ng pagilinang, ang edad ay hindi mahalaga, kung mas malakas ang isang magsasaka, mas matanda sila mabubuhay. Ang mga likas na kakayahan ay hindi palaging sapat upang umunlad, pagkatapos maabot ang isang tiyak na antas ng pagilinang, nagkaroon ng isang bottleneck, ito ay naging mas at mas mahirap na lumipat ng mas mataas. Minsan, ilang taon o kahit ilang dosenang taon ang kinakailangan upang makapasok sa susunod na layer, hakbang-hakbang. Gayunpaman, ang mga may napakataas na likas na kakayahan ay may mas mataas na pagkakataon na masira ang mga layer na iyon kaysa sa iba. Sa makatuwid, ang pinakamalaking saklaw ng mga impluensya ay nagbigay ng malaking kahalagahan sa mga junior. Kahit na sila ay higit na mahina kaysa sa mga matatanda ng mga angkan at mga sekta, ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan nila at ng mga matatanda ay unti-unting lumalaki sa bawat araw. Sa ilang mga punto, ang mga junior ay hihigit sa mga matatanda, ang sandaling iyon ay nangangahulugang simula ng isang bagong panahon para sa angkan o sekta. Kung mas matalino ang mga junior, mas mabilis na nawala ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga junior at senior. Halimbawa, sa One Show Sect, mayroong isang disipulo na isa sa walong mataas na opisyal, tatlong taon na ang nakaraan, siya ay mas mahina kaysa sa mga nakatatanda ng sekta, ngunit pagkatapos ng tatlong taon, siya ay mas malakas kaysa sa ilan. Ng mga matatanda, dahil ang ilan sa mga nakatatanda ay tumitigil na sa kanilang landas ng pagilinang. Sa makatawid, walang nang ahas na tingnan ang apat na natatanging alagad na nawala sa paningin labing walong taon na ang nakalilipas, ang ng halos hindi na sila nagpakita, ay naging dahilan upang matakot ang mga tao, napakahiwaga nila. Sa sandaling lumitaw ang dragon ni Linfang, ang dalawang mabangis na hayop, ang may pakpak na tigre at ang condor lion ay biglang tumingin sa takot. Ang dagandong ng dragon ay tila umaatake sa puso ng dalawang mabangis na hayop. Ano ang tunay na pangalan ng iyong espiritu? Tanong ni Wu Zin habang nakatitig sa anim na ulong dragon. Tinatawag itong Celestial Fangs. Sabi ni Linfang na parang walang pakialam na nagpakilabot sa puso ni Wu Zin. Ang kanyang huling pag-asa ay na na lamang. Celestial Fangs, isa sa siyam na dragon. Gaya ng inaasahan, ang dugo ng yuklan ay dumadali sa mga ugat ni Linfang. Ang espiritong iyon ay isang espirito ng dugo. Hindi natin kailangang mag-away ngayon. Ilagay natin ang lahat ng ito sa likod natin. Ano sa jinmo mo? Nanatiling tahimik si Wu Xin at pagkatapos ay biglang sinabi ang mga salitang ito. Hindi na niya gustong lumaban kay Lin Feng, kahit sino pa ang mas malakas na tao, naniniwala siyang maiintindihan siya ng kanyang a Ang pagpatay kay Lin Feng para sa prestihiyo ng sekta dahil sa ilang walang kwentang disipulo ay hindi katumbas ng halaga. Kung papatayin ng one-show sect si Lin Feng, kailangan nilang harapin siya. Hindi lumaban. Ilagay ito sa likod natin Si Lin Fang ay namangha. Hindi niya maintindihan kung bakit biglang nasabi ni Wu Xin ng mga ganoong bagay. Gayon paman, nailabas na niya ang kanyang dalawang espiritu at ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay umaapoy sa kanyang paligid. Matapos may tulak sa ganoong desperado na estado, isang pagpipilian ba ang paggawa ng kapayapaan? Si Wu Xin, kahit na gusto niyang lumaban o hindi, ay kailangang lumaban. Lin Feng, mayroon akong lakas ng pangatlong Zhuang Chi layer at nagtataglay ng Shaman Spirit at nagsasanay ako ng Lower Moon Skill. Kahit dalawa ang espiritu mo, kung lalaban ka tiyak na matatalo ka binibigyan din kita ng paraan. Sabi ni Wu Zi nang makita niyang ayaw tanggapin ni Lin Nagsasalita si Wu na parang binibigyan niya si Lin Feng ng hindi kapanipaniwalang pagkakataon. Well, maraming salamat sa iyong pagkakataon. Sabi ni Lin Feng na nanlamig at walang emosyon ang mga mata. Pagkatapos ay dinagdag niya. Gayon pa hindi ko ito kailangan. Nang matapos siyang magsalita, ang kanyang anim na ulo na dragon ay sumugod patungo sa dalawang mababanggas na hayop na antas zuan, ang may pakpak na tigre at ang condor lion. Roar. Roar. Ang dalawang mabangis na hayop ay nakakabaliw na nagpupumiglas at nagawang makawala mula sa mga lilang ahas. Gayon paman, kagad pagkatapos, mas maraming mga purple na ahas ang kumulupot sa katawan ng mga hayop, na naging dahilan upang ang dragon ay dumating at lumamon. Sila, ang espiritu ng celestial fangs, tulad ng naisip ko, maaari nitong lunukan ng anumang uri ng mabangis na hayop. Naisip ni Linfa, ang kanyang mga mata ay kumikinang sa isang mapanganib na liwanag. Pagkatapos, ang kanyang espiritu ng dragon ay lumipat pabalik sa kanyang tagiliran. Maraming mga thread ng purong chi ang nagsimulang umikot sa paligid niya at sa isang iglap, naramdaman ni Lin Fang kung gaano naging kalakas ang kanyang purong chi. Iyon ay ang Celestial Fang Spirit. Maari nitong nunukan ang mabangis na hayop at sumipsep ng kanilang dalisay na chi. Celestial Fangs. Ang mga balintataw ni Wu Zin ay lumiit, kahit na siya ay isang disipulo ng One Show Sect, ito rin ang unang pagkakataon na nakita niya ang kapangyarihan ng Celestial Fang Spirit, ang kanyang Shaman Spirit ay kayang kontrolin ang mga hayop ngunit ang Celestial ang espirito ng pangil ay maaaring lamunin sila at sumipsep ng kanilang chi, sa makatawid, kapakipakinabang ba ang kanyang beast control? Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 384. Tumamon. Gaano ka komportable? Bamantong hininga si Linfang. Matapos lamunin ng Celestial Fang Spirit ang mga hayop, ibinalik nito ang lahat ng kanyang dalisay na chi. Sinubukan ni Linfang na alalahanin ang mga nakaraang panahon kung kailan lumitaw ang Celestial Fang Spirit. Nakuha niya ang chi mula sa masamang ilusyon, pagkatapos ay ang enerhiya ng yelo, pagkatapos ay ang lila na lawa, at sa bawat oras na siya ay tumagos sa isang kakaibang dimensyon, sa tuwing magbabago ang kanyang espiritu, ito ay lubhang kakaiba. Sa tuwing lalamunan ng Celestial Fang Spirit ang isang halimaw, ito rin ay sumisipsip ng chi nito. Ang Celestial Fang Spirit ay lalago rin, kasabay nito ay lumikha din ito ng bagong espiritu para kay Lin Ang sobrang dami ng purong chi ay maaaring makatulong sa kanya na makapasok sa susunod na layer. Ngayon, mas lumaki ang aking espiritu si Lin Fang ay panay na nakatitig kay Wu Zin na may walang halong layuning pumatay. Dahil pinangunahan niya si Wu Zin hanggang dito, napagpasyahan na ni Lin Fang na papatayin niya siya. Lin Fang, gusto mo talagang lumaban. Sabi ni Wu Zin habang nakatitig kay Lin Fang. Ang lakas ng labanan ni Lin Fang ay lalong lumalakas, ngunit si Wu Zin ay nagiging mas nag-aatubili na lumaban. Walang pakialam na tumanggo si Lin Fang. Siyempre gusto niyang lumaban, dinalan niya si Wu Zin dito para patayin siya. Nanatiling tahimik si Wu Zin at pagkatapos ay naglabas ng malamig at masamang chi. Dahil talagang gustong lumaban ni Lin Feng, hindi tumanggi si Wu Zin, ang problema ay wala na siyang gana na patayin si Lin Feng. Kung papatayin niya si Lin Feng, magagalit siya sa kanya, hindi ito katumbas ng halaga. Sapat na ang pagkatalo kay Lin Feng at pagpapasuko sa kanya. Magkaharap silang dalawa habang nakatitig sa ibaba. Ang isa ay walang emosyon at malamig, ang isa naman ay mukhang hayop at malamig. Ang dalawang ito ay parehong may mga mata na mukhang mapanganib, ni isa sa kanila ay hindi mukhang tao. Mamatay. Sigaw ni Lin Feng sa malalim na boses. Ang lilang lawa ay nagsimulang umugang muli at dumiretso sa Huzin. Kasabay nito, ang anim na ulo na dragon ay gumagalaw sa himpapawid sa itaas ni Lin Feng, mukhang nakakatakot. Nagmukhang multo si Huzin, umatras siya patras, hindi na talaga siya mukhang tao, para siyang nagtransform transform sa isang masamang espirito. Tumipad sa himpapawid si Lin Feng, ang kanyang purple na lawa ay sumugod patungo sa Huzin, bigla itong tumaas sa kanyang bilis sa pagtatangkang surprise-hin si Huzin. Nagsimulang umatras si Huzin, hindi niya maintindihan kung ano ang pinaplano ni Lin Feng. Sabi mo tinatakasan kita, anong ginagawa mo ngayon? Sabi ni Lin Feng sa mapanuksong tono habang pasulong. Gumagalaw si Hu sa hangin gamit ang kanyang shaman spirit, napakabilis niya na parabang naging espiritu siya sa hangin. Hindi kayang makipagkumpetensya ni Lin Feng kay Hu sa mga tuntunin ng bilis, pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba ng kanilang pagilinang ay may malaking salik. Mukhang malamig si Hu Ang mapanganib na mga mata ng salamangkero ay nakatitig kay Lin Feng. Gayunpaman, sa sandaling iyon, si Linfang ay nakatingin sa kanyang harapan at tila hindi siya natakot, hindi siya naapektuhan ng mga mata ng shaman. Ang kanyang dalawang maitim na mata ay parang mga monolith na hindi makagalaw. Parang black hole ang mga mata niya. Hindi maimpluensyahan ng shaman ang kanyang kaluluwa. Si Wu Zin ay nagiging bigo. Maaring atakihin ng kanyang shaman ang kaluluwa ng kanyang kalaban ngunit wala itong silbi laban kay Lin Fang. Makokontrol din ni Wu Zin ang mga mabangis na hayop, ngunit laban kay Lin Fang ay wala itong silbi. Si Linfang ay tila siya ang naging pinakamasamang bangungot ng shaman itinaas ni Hu Zi ng kanyang kamay at isang malamig na puting ilaw ang namuo sa kanyang palad. Sa espiritu ng shaman, ang ilang mga hibla ng liwanag ay namumuo din at ang liwanag ay lumalamig. Malamig. Sobrang lamig. Nagawa ni Wu Zi na kiligin si Lin Fang. Tumingin si Lin Fang sa kamay ni huzin Zi, gayon paman, hindi sinusubukang itago ni Hu Zi ng kumukuha siya ng kapangyarihan para sa isang pag-atake, gusto niyang masaksihan ni Lin Fang ang kanyang kapangyarihan. Lin Fang, dahil talagang gusto mong lumaban, ipapakita ko sa iyo ang aking Dark Devil Strike. Di wuzin Wuzhin habang gumagalaw sa himpapawid na parang multo, hindi lang siya tumigil sa pagtakbo palayo, ngunit muli siyang sumisingil sa direksyon ni Li Wang. Dahil sa malamig na enerhiyang iyon, ang ilan sa mga lilang ahas ay nag-freeze at nabasag sa maliliit na piraso. Tor. Ang anim na ulo na dragon ay umungal at pagkatapos ay ang anim na ulo ay sumugod patungo kay Wuzhin. Gayunpaman, ang mga mata ng shaman ni Wuzhin ay naglalabas pa rin ng nakakasilaw na liwanag na bumabalot sa kanyang katawan, pagkatapos ay inatake ng anim na ulo na dragon ang bola ng enerhiya at ang dragon ay talagang agad na nagyelo si Wu Zin ay mas napakalakas kaysa sa inaakala ko. Nang maramdaman ni Lin Fang ang napakalamig na enerhiyang iyon ng yelo, umatras siya, sumanib si Wu Zin sa kanyang espiritu at sumugod sa unahan gamit ang kanyang bola ng malamig na enerhiya para umatake. Nakalaya ang dragon mula sa kulungan ng yelo nito at umungal habang patungo kay Wu Zin na sinamahan ng purple spirit. Binaliwala ni Wu Zin ang lahat ng nasa paligid niya, ang multo niyang katawan ay umuusad pa rin, sa kanyang mga mata, si Lin Fang lang ang naroon. Ha! Kumunat ang noon ni Lin Fang walang awa si huzin Zin, nalilimutan niya ang tungkol sa pagtatanggol at pagtutok sa kanyang pag-atake. Ginagamit niya ang kanyang espiritu upang palakasin ang kanyang bilis sa pag-atake muna. Nagalok ako sa iyo ng kapayapaan ngunit hindi mo ako pinakinggan at nagpumilit na lumaban, dahil sa ganoong paraan, Lin Fang, kailangan mong pagbusahan ang aking galit. Nakatingin si huzin kay Lin Fang. Itinas niya ang kanyang kamay na puno ng malamig na chi at tila papalapit ito kay Lin Fang. Sa loob ng bolang iyon ng enerhiyang malamig sa yelo, mayroong maraming mga sinulid ng puting chi, na parang mga nanggigigil na ahas. Gusto mong ipagsapalaran ang buhay mo, paglaruan kita. Sabi ni Lin Feng na walang emosyon pa rin ang mga mata. Biglang sumabog ang isang pagsabog, marahas na sumiklab ang apoy mula sa katawan ni Lin Feng, at binomban ng purong araw na Chi ang kapaligiran. Ang lower sun skill at lower moon skill ay parehong ginagamit sa malapit sa isa. Ang nasusunog na araw na Chi ay nagsimulang mamuo. Sina Lin Feng at Wu Zi ay parehong nagtaas ng kanilang mga kamay, sa kami ni Lin Feng, mayroong isang bola ng purong araw na Chi. Ang apoy pagkatapos ay unti-unting naging itim. Sa itim na itim na mga mata ni Lin Feng, tila isang itim na apoy ang biglang nag-alab sa kanyang mga mata. Anong nakakatakot na apoy? Sa pagkakataong ito, si Hu na ang kumilos, sinimulan niyang isama ang kanyang dalisay na chi sa kanyang Dark Evil Strike. Ang welga na iyon ay may kapangyarihang ganap na sirain si Lin Feng, ang hampas na iyon ay maaaring pumatay sa kanya kagad kung ito ay dumaong ng buong lakas. Ngunit hindi niya akalain na ganoon din ang gagawin ni Lin Feng, pinapalapot din niya ang lahat ng kanyang purong chi sa isang bola ng itim na apoy sa kanyang kamay ang mga apoy na iyon ay unti-unting naging isang bulaklak ng lotus, isang itim na lotus na namumulaklak. Ganyan siguro na matay si Doyan. Li Wuzin habang nakakunot ang nuo. Hindi niya maramdaman ang kapangyarihang nasa loob ng itim na lotus, gayon paman, naramdaman pa rin niya ang panganib kapag tinitingnan nito. Ang itim na lotus na iyon ay talagang napakalakas. Mayroon akong lakas ng ikatlong layer ng Zuan -Chi, ang aking Dark Evil Strike ay gumagamit ng buong kapangyarihan ng isang Lower Moon Skill, si Lin Fang ay nakalusot sa unang Zuan -Chi layer at maaring gumamit ng Lower Sun Skill at maaring ay condense ang kapangyarihan nito sa yung Black Lotus hindi ito mas malakas kaysa sa aking Dark Evil Strike na may kapangyarihan ng ikatlong layer ng Zuanchi. Naisip ni Huzin, gusto niyang makita kung gaano talaga kalakas ang Black Lotus na pumatay kay Goyan. Dark Evil Strike, Destruction. Pagkatapos iluwa ang mga salitang ito, itinas ni Huzin ang kanyang kamay at hinampas ito pababa, binumba ang kapaligiran patungo kay Lin Linfang. Sinuntok din ni Lin Linfang ang hangin at ang itim na lotus ay bumaril pasulong upang salubungin ang pag-atake ni Huzin. Krr! Krr! Ang madilim na masamang hampas at ang itim na lotus ay nagbanggaan at isang basag na tunog ang pumuno sa hangin. Isang hindi kapanipaniwal dami ng nakamamatay na enerhiya ang sumambulat at umakyat sa kalangitan. Ang nakamamatay na enerhiya ay sumabog sa bawat direksyon at ang kapaligiran ay nagsimulang manginig. Ang itim na lotus ay tumagos sa madilim na masamang hampas at sinusunog ito na nagpasimangot kay Wu Xin. Nakalusot siya sa ikatlong layer ng Zhuang Qi habang si Lin Fang ay nakalusot sa unang layer ng Zhuang Qi. Paano magiging mas malakas ang purong araw na chini ni Lin Fang kaysa sa kanyang purong buwan na Qi? Gayunpaman, ang itim na lotus ba ay talagang purong araw na chi. Ang mabangis na apoy ng celestial spirit ni Lin Fang ay sumanib din sa sun chi upang lumikha ng itim na lotus, mayroon itong hindi kapanipaniwalang kapangyarihang mapanirang. Isang nakamamatay na enerhiya ang sumalakay sa kalangitan. Unti-unting nagbago ang mga ekspresyon ng mukha ni na Lin Fang at Wu Zin. Ang nakamamatay na enerhiya na nilikha mula sa banggaan ng mga pag-atake ay hindi kapanipaniwala, ang mga puno sa ilalim ng kanilang mga paa ay unti-unting nawasak at nagiging alikabok. Pareho silang mukhang hindi kumikibo at determinado sa sandaling iyon. Walang masabi, tanging mga tunog ng pagkawasak ang pumuno sa hangin. Bumalik. Biglang napagtanto ni Lin Fang na ang nakamamatay na enerhiya ay sisira sa lahat, kasama na siya. Pareho ang ideya ni Wu Zin, hindi niya makontrol ang napakalaking nakamamatay na enerhiya. Sabay na umatras si na Lin Fang at Wu Zin. Ang kanilang mga kaluluwa ay nanginginig mula sa malapit na kamatayan na karanasan. Gayon paman, hindi sumuko si Lin Fang, gusto pa rin niyang patayin si Wu Zin. Ang kanyang celestial fang spirit ay umuungal at bumaba mula sa langit sa likod ni Wu Zin ang anim na ulo na dragon at ang lilang espirito ay gumalaw ng magkakasabay patungo kay Wuzin. Mamatay. Ang walang emosyong mga mata ni Lin Fang ay naglalabas ng malamig na layunin ng pagpatay. Walang makakapidya sa kanya na patayin si Wuzin, at ang pagnanais na patayin siya ay nagngangalit sa kanyang puso. Ang shaman spirit ay naglabas ng puting nakakasilaw na liwanag, gusto nitong pigilan ang anim na ulo na dragon pati na rin ang mga purple na ahas na sumusugod kay Wuzin. Tur. Tumipat ang shaman sa maliwanag na liwanag na tila nagpagalit sa dragon at sa mga ahas. Sa sandaling nanonood si Linfang sa malayo, nagsimulang magsanib ang Purple Spirit at ang Dragon na naging dahilan upang manginig ang kalangitan. Samantala, ang kanilang mga dagandong ay nagsasama rin sa iisang dagandong habang sila ay umaatake patungo sa espirito ng Shaman. Sa isang kagat lang ay nawala na ang espirito ng Shaman. Sa isa pang kagat, si Hu ay nilamang din ng Dragon. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 385. Ang ulo ng Dragon. Sa Mount Sword, ang One Show Sect ay tahimik na naghihintay sa pagbabalik ni Hu Naagaw ng Yuklan ng ugat ng lupa, ang One Show Sect at ang Yuklan ay hindi nagtatangkang labanan ito. Kahit na lumaban sila, malamang na hindi nila ito makukuha, walang nang ahas na sumugal pagdating sa lakas ng Yuklan. Sa sandaling iyon, ang mga tao ay nakatingin sa malayo na may pagkainip sa kanilang mga mata, lalo na ang mga miyembro ng One Show lahat sila ay mukhang naiinip. Nakatago sa kanilang naiinip na mga ekspresyon ng mukha ay isang walang awa na lamig. Gayunpaman, pagkaraan ng mahabang panahon, nagsimulang sumimangot ang ilang miyembro ng One Show bakit hindi pa nakabalik si Woojin alam ng mga pangunahing disipulong ito kung gaano kalakas si Hu Ang pagpatay kay Lin Fang ay hindi magiging problema para sa kanya. Gayunpaman, ang pagpatay kay Lin Fang ay nangangailangan ng napakaraming oras. Matagal nang nawala si Hu Siguro pinatay ni Hu si Lin Fang at ngayon ay sinusubukang paamuhin ng ilang mabangis na hayop na kanyang nadatnan. Naisip ni Teng Hu Yao. Nakaramdam din siya ng kakaiba, bakit hindi pa bumabalik si Hu Xin pagkaraan ng napakatagal na panahon. Gayunpaman, dahil lubos siyang naniniwala kay Hu hindi niya ito masyadong inisip. Bukod pa rito, ang iba ay naiinip din na makitang bumalik si Wu Zin kasama ang ulo ni Lin Feng bilang isang trapeo. Mabagal na lumipas ang oras at ang mga miyembro ng One Show sect ay lalong naiinip, hindi na nila nakayanan, na wala sa paningin si Wu Zin at Lin Feng, hindi sila maaring manatiling kalmado dahil lahat sila ay gustong malaman ang resulta. Dapat akong pumunta at tingnan. Bulong ni Teng Wu Shan sa tenga ni Teng Wu Yao. Sumulyap si Teng Wu Yao sa kanya at inisip ang angkan ng Yu pagkatapos ay agad na umiling habang sinasabi. Hindi na kailangan, si Wu Zin ay higit sa kakayahan. Walang mangyayaring masama. Bahagyang tumango si Teng Wu Shan at umatras ng kalahating hakbang. Wala na siyang idinagdag pa, nagpatuloy lang siya sa paghihintay. Pakiramdam ng oras ay napakabagal na lumipas. Teng Wuyao, sa tingin ko hindi mo na kailangang maghintay pa. Walang pakialam na sabi ni Yu Qing Shan. Marahil ay nakatakas si Lin Fang at hindi pa nakabalik si Wu Xin dahil hinahanap pa rin siya nito. Nang marinig ni Teng Wuyao na pinagtatawanan sila ni Yu Qingshan, hinailan niya ang isang mahabang mukha at agad na nagsabi. Maari bang tumakas si Lin Fang mula kay Wu Xin kahit nag-astorin kahit na sinasabi niya ang salita ay hindi na siya kumpiyansa sa mga sinasabi niya. Pinagsalikop niya ang kanyang manggas at tumingin sa direksyon ng kailaliman ng tanikala ng bundok. Pagkatapos ay nagsimula siyang maglakad at sinundan ng China iniwan ni Wu Zin. Darating din tayo, walang pakialam na sabi ni Yu Liushui Ang kanyang silawet ay kumikislap at ang buong clan ay nagsimulang sumunod ng malapit sa likod ng mga miyembro ng One Shosek. Pagkatapos ay tumagos sila sa kailaliman ng Nine Dragon Mountain Chain. Nais din nilang malaman kung pinatay ni Wu Zin si Lin Fang o hinahanap pa rin siya. Kumisla pang mga mata ni Yu Qingshan, pagkatapos ay sumulong siya at walang pakialam na sinabi. Tayo na, sinundan ng yukla ng grupo. Pagkatapos noon, sumunod din ng ibang mga taong natitira sa malaking grupo ng mga tao na iyon. Maari nilang sundan ang mga dakilang kapangyarihan ng impluensya ng bansa sa kahabaan ng kasada, sa ganoong paraan hindi nila kailangang matakot sa mga mabangis na hayop sa daan, ito ay magiging isang magandang pagkakataon upang tuklasin ang kailaliman ng kadena ng bundok na hindi pa nila kailanman ginawa. Nakita, bukod pa rito, masyado rin silang curious na makita ang resulta ng labanan ni Linfeng. Ang apat na cultivator ng Zhuangzi layer na kasama ni Lin Feng ay nagtatitigan, sa wakas ay makakapagpahinga na sila. Huminga sila ng malalim, sa wakas ay ligtas na silang mapatay. Marahil ay gustong patayin sila ng mga miyembro ng One Show Sect, ngunit ang taong pinakagusto nilang patayin ay si Lin Feng. Kung wala pa si Lin Feng dito, patay na tayo. Akala ng apat na cultivator, lubos silang nagpapasalamat kay Lin Feng. Kung wala si Lin Feng, pinatay na sana sila ni Ji Sa kabutihang palad, si Lin Feng ay naging sapat na malakas upang protektahan sila sa panahon ng labanan. Sa sandaling iyon, si Linfang ay nakatayo sa hangin at mukhang naliligaw siya sa pag-iisip. Sa sandaling iyon, sa ilalim ng mga paan ni Linfang ay isang eksena ng pagkawasak. Ang lugar sa paligid niya ay mukhang malungkot at apokaliptik. Nawasak ang lahat ng naninirahan sa lugar at walang naiwan kundi mga durog na bato, walang buhay ang lugar at walang naririnig na ingay. Ang banggaan sa pagitan ng mabangis na apoy at ng madilim na masamang hampas ay nagkaroon ng napakalaking mapanirang kapangyarihan. Sa sandaling iyon, ang puso ni Linfang ay tumitibok pa rin sa takot at pagtataka. Masyadong nakakatakot ang kanyang itim na lotus. Kasabay nito, napatulala rin si Lin Linfang dahil sa kanyang espirito. Ang kanyang celestial fang spirit at ang kanyang purple na espirito ay nakakagulat na nagsanib at naging napakapangit. Nilamon ng pinagsanib na espirito ang espirito ng shaman at nilamon pa ng buo si Wu Zin. Si Wu Zin at ang kanyang shaman spirit ay kinain, ang tanging na iwan sa eksena ay si Lin Linfang. Ang celestial fang spirit ay may anim na ulo at napapalibutan ng purple energy, mukhang napakalakas nito. Maari bang magsanib ang mga espirito? Sa isip ni Lin Feng, biglang tumibok ang kanyang puso. Bigla niyang napagtanto na may problema. Ang mga taong may dalawahang espiritu ay mga henyo sa landas ng pagilinang, ito ba ay dahil lamang sa dalawahang espiritu na nagbibigay ng mas malakas na kaluluwa? Kung ang isang tao ay may dalawang espiritu at ang isa sa kanila ay walang silbi sa labanan, ano ang silbi ng pagkakaroon ng dalawang espiritu? Alam ni Lin Feng na ang espiritu ay isang bahagi ng kaluluwa, ang mga taong may dalawahang espiritu ay may napakalakas na mga kaluluwa, ngunit iyon lang ba ang dahilan kung bakit ang dalawahang espiritu ay ginagalang? biglang napagtanto ni Lin Fang na halos wala siyang alam tungkol sa mga espiritu at kaluluwa. Sa landas ng pagilinang, mayroong isang malawak na halaga ng kaalaman para sa isang tao na matamo, ang maraming mga landas ng pagilinang ay hindi marok. Sa kontinente, lahat ay nagsisikap na maging isang malakas na magsasaka, ngunit sa huli, sino ba talaga ang nagsisikap na maabot ang kumpletong pagunawa sa maraming mga landas ng pagilinang, upang tumayo sa pinakatoktok ng kapangyarihan? Halimbawa, sa Zuyu, ang isang cultivator ng Zuan Chi Layer ay itinuturing na malakas. Bukod pa rito, ang mga nasa itaas ng ikalimang layer ng Zuan -chi ay maaaring ituring bilang ang pinaka hindi kapanipaniwalang magsasaka sa buong bansa. Itinuring silang mga Diyos. Hindi pa nakarinig si Lin Fang ng sinumang nakalusot sa layer ng Tianchi. Tunit sa kontinente, ang mga cultivator ng Zuan layer ay itinuturing na kapareho ng mga cultivator ng Chi layer sa Zuyu. Para lang silang mga insekto kumpara sa ibang cultivator sa kontinente. Ilang tao ang nanatiling malaking isda sa isang maliit na lawa sa buong buhay nila. Ilang tao lamang ang may mababaw na ideya ng pinang. Maraming tanong tungkol sa mga espiritu, bakit ipinanganak ang mga magsasaka na may espiritu? At bakit may mga espiritong nagising bago ang iba? Hindi naiintindihan ni Lin Fang ang alinman sa mga ito. Bahagyang umiling si Lin Fang nang mawala siya sa kanyang iniisip. Nakalusot lang siya sa Zuan Chi Layer. Wala siyang karapatang ipagmalaki ang kanyang sarili, wala siyang lakas na kailangan para gumala sa kontinente. Ang kailangan ko ngayon ay maging mas malakas. Kailangan ko pa rin makalusot sa layer ng Tian at mababawasan ang tingin kay Zuyu, kung gayon sino ang maglalakas loob na ay buli ulit ako bulong ni Linfang. Ang lahat ay nangyayari dahil siya ay masyadong mahina, si Linfang ay nabuli at minamaliit, natuklasan niya ang isang ugat ng lupa na agad na ninakaw mula sa kanya sa pamamagitan ng puwersa. Ang labis na ikinagalit ni Linfang ay sa sandaling ang yuklan at ang one show sec ay nag-aaway sa ugat ng lupa, si Linfang, na unang nakatuklas ng ugat ng lupa, ay hindi pa qualified to say anything or intervene, wala siyang lakas at walang kapangyarihan na sumusuporta sa kanya, kaya wala siyang karapatang magsalita. Kailangan niyang maging mas malakas, mas malakas kaysa sa sinuman. Iyon ang kaloob-looban ni Linfang at talagang determinado siyang gawin itong katotohanan. Nais niyang tingnan ang mundo mula sa langit, kaya kailangan niyang maging napakalakas, maaari lamang siyang umasa sa kanyang personal na kapangyarihan upang maabot ang langit. Hatiin. Sigaw ni Lin Fang sa mahinang boses, nakita niyang naghiwalay ang Celestial Fang Spirit at Purple Spirit. Nakatingin sa langit ang anim na ulo ng dragon at nabuo ang purple na dragon, ang mga mata nito ay tila malamig sa yelo, muli silang nagmukhang magkahiwalay na nilalang, ang chi ng aking espiritu ay humina, ngunit nang ang iba't ibang mga espiritu ay nagsanib, tila isang hindi kapanipaniwalang pagbabago ang malapit ng mangyari. Naisip ni Linfa. Ilang sandali bago, ang kanyang pagnanais na patayin si Wu ay umabot sa sukdulen, hindi niya malay na pinilit ang dalawang espiritu na pagsamahin na biglang nagpalakas ng kanilang lakas. Ang pinaghalong espiritu ng lila at ang anim na ulong espiritu ng dragon ay napakalakas. Nagawa nitong lumunin si Wu Zin at ang kanyang shaman sa isang iglap, nakakatakot. Ha! Sa sandaling iyon, biglang bumili ng tibok ng puso ni Linfa. Kagad pagkatapos, ang Celestial Fang Spirit ay nagsimulang mamilipit. Isang masamang hayop na chi nagsimulang umangat sa hangin habang ang anim na ulo na dragon ay nagsimulang umungol. Sa katawan ng Celestial Fang Spirit, isang mahabang galami ang dahandaang tumataas sa hangin, unti-unti, ang mahabang galame na iyon ay nagbago sa isa pang ulo sa dragon. Ang Celestial Fang Spirit ay mayroon lamang anim na ulo noon, ngunit sa sandaling iyon ay nabuo ang ipitong ulo. Ito ay ang Shaman. Biglang sumimangot si Linfang, magkaiba ang ikaptong ulo at ang anim pang ulo. Ang bagong ulo ng dragon ay mukhang malamig at makakahayop. Ang isang mata nito ay itim at ang isa naman ay puti, nakakapantaka, ito ay ang espirito ng shaman. Ang espirito ng shaman ay nilamon ng dragon at napalitan ng ibang ulo, ito ay naging ulo ng dragon. Ang puso ni Linfang ay marahas na tumitibok. Paano hindi ka panipaniwala? Dati, gamit ang kanyang Celestial Fang Spirit, nakuha niya ang ilang mabangis na hayop at ang Chini Meng Ching, lahat sila ay mga bagay na nagbigay sa kanya ng dagdag na espiritu, ang espiritu ng masamang ilusyon, ang espiritu ng yelo at ang lila na lawa ay nilikha lahat pagkatapos. Kinain ng dragon ang chi at pinalitan ng dating espiritu. Sa pagkakataong ito, nilamon na ng kanyang Celestial Fang Spirit ang Shaman Spirit ngunit hindi nito pinalitan ng ibang espiritu, sa halip, naging ulo ito ng dragon.